Shawn. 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 Tatapos ang ating unboxing. Ito yung aftermath. Yan, dami nating kalat. Shawn. Dami mga pinamili natin. Tapos ito na yung mga plants. Diyan ko muna siya nag-chat. Wow! Diyan ko muna nilagay. Alam niyo ba kung anong setup natin dahil nga ayaw gumana ng gimbal? So, share ko sa inyo yung aking
ma-recommend ko sa inyo tong map na to. Nabili ko to sa City Plus, sa may triangle. Malapit dun sa may triangle. Wala pa siyang 200 pesos, pero maganda siya. As in, yung mga sulok... Ay, sorry. Yung mga sulok-sulok na pupuntahan niya, like, katulad nito. Ayan, kaliwa kasi yung gamit ko. Halimbawa, ayan. O, diba? Pwedeng ganyan. Tapos, 200 pesos lang siya. Tapos, mula nung lumipat kami dito, ito na yung gamit ko. Matibay naman siya. Diba? Aesthetic pa, kulay puti. So, yun. Marirecommend ko sa inyo to.
patiently waiting. Yes. Shawn? Chicken? Chicken! Johnny. Sarap? Yes? Sticks? Shawn? Dento sticks? Shani, dento sticks! Sit lang, sit. Huwag ka lalabas ha. Baka tumakbo ka. Wait lang. Wow! Ay, lab! Lab, lab, lab! Lab, wait lang. Lab, nasa harapan. Ayan, ayan. Lab, pupuntahan ka niya, lab. Ayan na siya. Ay, ito na si Kuya Shawn. Shawn, ito si Kuya Shawn. Shawn! Shawn, ayan si Kuya. Dali, punta ka na kay Kuya. Dali, ayan si Kuya. Shawn, come on. Ayan si Kuya, dali. Punta ka na doon. Dali, sampa mo muna lang. Ay, Shawn. Miss na miss ang kuya. Love, miss na miss ka niya na. Miss na miss ha.